Happy Friday mga Katribo and welcome to another episode of Kalingang Katribu Legal Diaries. I'm Pelovello and today we are honored to be joined by Aranas Cruz, Araneta Parker and Faustino Law Offices Associate Lawyer Attorney Arrha De Leon. Good afternoon, Attorney! Good afternoon, sir. Ayan, it's the first time na magkita tayo rito dahil nagpipinsit din lang ako rito for a colleague. But I'm honored to be joined by you today. Thank you, sir. I'm also honored. Okay, so attorney, today pag-usapan natin muna yung kasi although naipasa na ng Senado yung sa second reading I think or yung batas for the Department of OFW, hindi pa tuluyang naisabatas ito. So para sa ating mga katribo na may balak mag-abroad o may kapamilyang nasa abroad at nagtatrabaho doon, pag-usapan muna natin yung Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995. So ano po ba itong RA 8042 na ito? Let's in general, ano po ba ang layunin nito? Okay, so nasabi niyo na nga po na yung RA 8042 is yung Migrant Workers and Overseas Filipinos Act. So itong batas na ito ang nagbibigay ng nagpo-provide ng polisiya ng ating bansa with respect to overseas employment ng mga Pilipino abroad. As well as nagbibigay din ng mga protection, ito yung nagbibigay ng mga batas or rules which aims to provide protection sa mga kababayan natin na nagtatrabaho abroad. Yun. So, sa mga katribo natin, mga kababayan na nagtatrabaho abroad, ito yung protection na ibinibigay sa kanila ng pamahalaan dahil kinikilala natin silang ating mga modern day heroes. Kaya kinakailangan din natin silang bigyan ng karampatang protection, ika nga. So, ano po ba yung mga sino-sino ba yung sakop nito? Yun lang ba mga legal na workers na umaalis? Kasama ba rito yung kanang pamilya? O naipailalim din di po ba? May kinaklasify ba o tinitingnan ng batas na ito yung legal at illegal migrants? Well, primarily, yung kino-cover ng RA 8042 as amended by RA 122 is really yung mga legal na migrants. So, actually, dinedefine nga sa batas na ito kung ano yung migrant workers. And sasabi dito, it's interchangeable or interchangeable siya sa term na overseas Filipino workers. So, yeah, primarily, yun yung coverage ng batas na ito. Ito yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa, sa mga lugar kung saan hindi sila citizens ng bansa na yon, mga Filipino citizens na nagtatrabaho sa abroad, including yung mga nagtatrabaho sa mga barko na naglalayag sa mga international waters. Although may mga provisions din itong batas na ito with respect to mga undocumented migrants. Pero very minimal yung mga provisions na ito. Sinasabi lang dito with respect to undocumented or yung mga illegal migrants, ini-encourage lang yung registration nila. So, in a way, you are saying, para lang medyo malinawan ng ating mga katribo, in a way, you are saying that kaya medyo hindi gaanong malaki yung coverage na binibigay nito sa mga undocumented workers, ika nga. Mas ini-encourage ng gobyerno na maging legal yung kanilang pagtatrabaho para mas maging extensive ika nga yung coverage ng protection na maibibigay sa kanila. Correct po. Yes. Well, as I've said, itong batas na to provides for the policies of the state with respect to overseas employment. And one of the policies as stated in the law is full protection to labor. Yung mga provisions, yung mga protection na pinaprovide ng batas na ito, hindi ito ma-access or ma-avail ng mga tao, of course, na illegal ang pagpasok or pagtatrabaho sa ibang bansa. Kaya important na documented yung pagtatrabaho sa ibang bansa para ma-avail yung mga protection provided by this law. Although, of course, as much as possible din, sinasabi na yung mga registration ng mga undocumented migrants is encouraged para din makover sila ng batas na ito.
Yun naman pala. So, malinaw yun, mga katribo, na kung kayo ay aalis ng bansa, mas mabuti gawin natin sa legal na paraan para kung ano man ang mangyari sa inyo, maibibigay ng ating pamahalaan ang karampatang proteksyon sa inyong karapatan at siguro pati na yun sa inyong kaligtasan. Kung magkaroon man ng threat sa inyong kalusugan o threat sa inyong mismong pagkatao, ika nga. So, I presume, attorney, na kasama dito sa batas na ito, although sabihin natin, para lang doon sa mga hindi nakakaalam, kasama rito yung mga provision ng paglabag yung illegal recruitment. At saka yung, ano pa ba, maliban dito, ano pa yung mga grounds na posibleng paglabag sa batas na ito? Maliban doon sa illegal recruitment. Well, aside from illegal recruitment, yung mga paglabag sa batas na ito would correspond sa mga officials ng mga participating government agencies. So, dito rin kasi sa batas na ito, aside from yung illegal recruitment, sinasabi din nitong batas na ito na yung may mga specific conditions or mga periods na kailangan ma-meet yung mga government officials na tinatalaga ng batas na ito na mag-work or na may mga responsibilidad with respect to regulating overseas employment. So, for example, sasabi sa batas na ito na kailangan magkaroon, maimbestigahan ang isang complaint na final ng overseas worker within a certain period of time, 30 days. So, kapag hindi ito na-meet, may mga corresponding penalties na pinaprovide itong batas na ito. So, aside from illegal recruitment, para sa mga recruiter ng workers, meron ding mga paglabag na pwedeng gawin kapag hindi na-meet ng mga government officials yung responsibility nila under this law. Ayun. So, ibig sabihin, kung hindi gagawin ng mga government official ang kanilang tungkulin na protektahan yung ating mga migrant workers, sangayon na rin sa mga probisyon ng batas na ito, meron din silang kakaharaping mga karampatang parusa. Correct po. Okay. And may mga pinaprovide katulad ng suspension, ganyan, mga administrative suspension, ganyan. Ganyan So, yung mga pinaprovide is it merely administrative or even criminal liability? Sorry, sir. Kung may paglabag yung mga opisyal, is it merely administrative sanctions lang or they could also face criminal liability? Well, pwedeng administrative, pwede rin criminal. Pero primarily kasi talagang administrative yung mga pinaprovide na penalties para sa mga government officials under this law. Mm-hmm. Yung criminal, yung pagiging penal nitong law na ito would correspond mainly dun sa illegal recruitment side. Alright. So, itong batas na to, nabanggit natin, ay naglalayon na protektahan yung ating mga manggagawa na mga katribo na nagtatrabaho sa ibang bansa para naman ma-ensure yung kanilang well-being, ika nga, at saka yung kanilang karapatan. So, ano pong mga ahensya ng gobyerno ang naatasan sa ilalim ng batas na ito na mag-monitor at magpatupad ng batas na ito? Actually, maraming mga ahensya ng gobyerno ang pinoprovide ng batas na ito na involved sa regulation ng overseas employment. So, of course, nandyan yung DOLE, yung Department of Labor and Employment, which yung mga responsibilidad na binibigay nito is with respect to providing legal assistance and medical help sa mga overseas workers natin. Nandyan din ang DFA kung saan pinaprovide na kung ang responsibility nila primarily is kung halimbawa naabuso ang mga overseas workers natin, they have the responsibility under this law to find applicable laws kung paano pwede makapag-file ng case itong mga na-abuse na workers. Next is yung POEA, which we know is yung naglilisensya at saka nag-register ng mga recruiters sa na gustong mag-recruit ng mga overseas workers. Meron ding legal office na pinaprovide itong batas na ito para magbigay ng legal services sa mga overseas workers. DOH is also involved with respect to the regulation of the clinics na nag-filter out or nag-provide ng examination para sa mga workers. Ayun, para masigurado na wala silang karamdaman o sila ay physically fit
para gawin ang kanilang intended na trabaho sa ibang bansa. Yes, and actually kasi before overseas workers are allowed to go abroad, may mga requirements talaga yung ibang bansa. They have to undergo a medical examination. And so yung DOH is yung naatasan na mag-regulate ng mga clinics na kumbaga nagpo-provide ng mga examination services na ito. Oh, lalo na ngayon siguro, attorney, na maraming mga bansa ang naghigpit sa kanilang borders because of the Omicron variant. Yes, opo. Ayun. Oh, pero siguro, I'm just curious kasi ito, may mga ahensya, nagpapatupad, binibigyan natin ng protection ng mga ating mga pero patuloy yung mga illegal recruitment activities. Ano ba yung mga penalty na kahaharapin ng mga illegal recruiters at saka yung iba pang lumalabag dito sa batas na ito? Just to give us an idea. Yes, okay. So, since penal provision yung pinaprovide ng batas na ito, of course, merong imprisonment and may fine. Ngayon, it would depend kung ano yung ginawang illegal recruitment under the law. So, meron kasing illegal recruitment na, primarily, ang illegal recruitment is yung pag-recruit ng mga workers nang wala kang tamang lisensya or authority from POEA or DOLE. So, kung wala kang under 8042, RA 8042, ang penalty dito is imprisonment of 12 years to 20 years and a fine of 1 million to 2 million pesos. So, that's one penalty. Ngayon, kung nag-illegal recruit ka and nagko-constitute ito ng economic sabotage. So, under this law, economic sabotage means 3 or more persons ang nag-recruit 3 or more persons nag-recruit ng walang tamang lisensya or authority from the POEA, or 3 or more persons yung ni-recruit nila. So, kapag dun sa dalawang kondisyon na yun, ang penalty doon is lifetime imprisonment. Naku. And then, yung fine would go up to 5 million, depending sa discretion ng court. Ako, napakalaki pala ng penalty na yan. Meron namang illegal recruitment din na paggawa ng mga acts na prohibited under RA 8042. So medyo marami ito. Mas maganda kung talagang tingnan nila. Magbibigay lang ako ng example. For example is yung Go ahead, attorney. Nawala ba yung connection natin kay attorney? Anyway, charge. Ayan. Hello, attorney. Recruiter is nag-charge. Attorney. Pasay ng batas. Ayusin lang po natin. The penalty dito would range from 1 year to 12 years. Mukhang nagkakaroon tayo ng problema sa connection kay attorney. Anyway, babalikan po natin sa attorney. Magpapaalala lang po kami. Magbabalik ang Kalingang Katribu Legal Diaries. Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. Chris masaya, pagsama-sama. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang, Bong. Mapalutong bahay man o sumptuous meal for special occasions, sagot na kayo ng tropang Kalanpag. Dahil atid sa inyo ng Daily Tribune ang fun and exciting cooking show na Kalanpag, manood at matuto kung paano lutuin ang mga favorite nyong recipes. Sabayan pa ng fun and inspiring na kwentuhan sa kusina. I-upgrade na rin natin ang mga nakasanayang traditional dish ng pamilya. Plus, healthy tipid tips na ibabahagi ng tropang Kalanpag. Matuto, mabusog, at ma-good vibes dito lang sa Kalanpag tuwing Lunes, 10:30 AM sa Daily Tribune Facebook page at Tribune Now on YouTube.
Makinig at makisali sa usapan every Friday night at 6 p.m. sa I Speak Katribu Podcast. Samahan sina Daniel at Alvin na pag-usapan ang mga relevant topic na tiyak kakarelatean nyo mga katribu. At pagdating ng Sunday at 7 p.m., Speak Your Mind with our I Speak program na sasagot sa mga tanong regarding the latest and relevant issues sa paligid natin. I-like at i-follow nyo ang Daily Tribune Facebook page at Tribune Now on YouTube para updated ka sa mga latest episode namin mga katribu. Chris masaya, pagsama-sama. Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. We're back at Kalingang Katribu Legal Diaries at kasama pa rin natin si Atty. De Leon na kanina lamang ay nagpapaliwanag sa atin ng iba pang instances ng paglabag dito sa batas na ito, RA 8042. Kaya lang medyo nagkaroon tayo ng konting glitch nga sa communication. Siguro, attorney, sige pa, go ahead, ipaliwanag niyo po ulit para mas maintindihan naman ng mga katribo natin itong sinasabi niyo kanina. Yes, opo. So, yung last ko na sinabi is yung may mga prohibited acts kasi na hindi necessarily illegal recruitment pero nagbabawal ng batas. So, pagdating dito sa mga prohibited acts na to, katulad ng, for example, nagbibigay ka ng false information regarding sa recruitment. Ibig sabihin, wala ka palang ibang, kumbaga yung ina-advertise mo na trabaho is hindi match dun sa trabaho na ipoprovide mo. So, false information yan, that's a prohibited act. Another is yung pagbibigay ng false information para makakuha ng license or authority from the government or from POEA. So, that's also a prohibited act. Ang penalty doon is 1 year to 12 years imprisonment. Tapos 500,000 to 1 million fine. Ayun. So, napakarami palang mga pinagbabawal na dito sa batas na to. Ay, marami akong naririnig na ganyan, attorney, yung nag-a-advertise, ganito kalaki ang sweldo, 8 oras lang ang trabaho, pero pagdating doon, binabawasan pa. Pagkatapos, ginagawang 12 oras yung sweldo, walang bayad sa overtime. Ito ba yung pinapaliwanag nyo kanina? Ayan, attorney. Go ahead. Yes, yan yung mga yan yung mga prohibited acts under the law. Ayun. So, ayan mga katribo, lalo na sa mga nagbabalak ngayon na umalis o may offer sa inyo na magtrabaho sa ibang bansa, tulad ng nabanggit ni Atty. De Leon. Alamin po natin yung mga binibigay sa atin ng mga kondisyon. Ika nga kung totoo yun, kung may basehan ba talaga yon, at kung may lisensya yung nagre-recruit sa inyo. Anyway, yung mga batas po na ito, katulad ng ibang batas, mayroong mga related laws sa pagpapatupad nito, or ito ba isa lang batas nito na sasakop sa overseas employment o may mga iba pang batas na sumasakop sa bagay na ito? Attorney? Mukhang nagkakaroon tayo talaga ng kaunting technical glitch. Ibabalik po namin sa inyo si Atty. De Leon. Pero nabanggit po niya kanina, napakarami po ng mga pinagbabawal sa batas na ito dahil kung bibigyan kayo ng maling impormasyon, o kaya sisingilin kayo ng napakalaki, tapos babawasin sa sweldo ninyo na hindi naman kasama sa kontrata ninyo, yung pagbibigay ng maling impormasyon sa inyo, ika nga niloloko kayo, talaga mapaparusahan sila sa ilalim ng batas. Attorney, I was asking kanina, before medyo nagkaroon na naman tayo ng konting problema sa ating internet, baka dahil doon sa bagyo. Anyway, yung meron pa po bang ibang mga batas na sumasakop dito sa welfare ng OFW at saka yung pag-alis ng isang migrant worker dito sa atin? Attorney?
Mukhang talagang Sir, nagkakaroon. medyo choppy po, no? Pero if I understand correctly, yung question is with respect to kung may iba pa pang batas na connected dito sa batas Yes, na to. yes. Go ahead. Yes, so primarily, of course, connected yung labor code dito sa batas. Kasi yung labor code is yung primary labor law dito sa bansa. And actually, under labor law, nagpo-provide din sila ng provision on illegal recruitment, which is applicable to both local and overseas recruitment for both local and overseas employment. So may relationship din ito sa labor code. Aside from labor code, meron ding mga rules and regulations na nilabas yung mga ahensya ng gobyerno na related dito sa RA 8042 as amended. So nandyan yung mga rules on na specifically sa mga seafarers or sa mga workers na sa barko nag-work na naglalayag sa international waters. Yun. With respect to other laws, pwede applicable naman sila pero it depends dun sa case by case basis. Yeah. All right. So mainly yung palang labor code natin ang mag-a-apply kasabay nitong batas na ito. That's what you're saying earlier. Pero paano naman po yung attorney? Halimbawa, naisip ko lang, meron tayong kababayang Pinoy na nag-engage ng illegal recruitment sa ibang bansa. Nandun siya sa ibang bansa, nag-recruit siya. Nung papunta naman dito, can he be prosecuted under the same law? Hindi po. Kasi, yung one of the basic principles of criminal law is that yung, I'm assuming of course na criminal, kasi Yes. ang question nyo is prosecution. So, one of the basic tenets kasi of criminal law is yung jurisdiction ng bansa over yung criminal act. Ngayon, kung ginawa sa ibang bansa, walang jurisdiction yung Philippines over that criminal act. Mm-hmm. Ang magiging applicable na batas doon is yung jurisdiction yung law ng ibang bansa. Law ng ibang bansa. If I remember it right, dun sa aking basic nun sa Constitution, yung territorial application ng criminal law. Ibig sabihin, paglampas sa ating teritoryo, hindi na applicable yung ating mga batas. Tama ba, attorney? Tama po, sir. Ayun. So, mabuti pala, may natatandaan pa ako sa aking mga ilang leksyon. Anyway, paano po yun naman yung halimbawa, mayroon tayong OFW nakapasok sa bansa, na-recruit siya kasi illegally. Nakapasok siya doon sa bansa na yun, tapos na-deport siya. Meron po kaya silang chance, halimbawa, na kung i-recruit sila legally, makakabalik sila doon sa bansa na yun? Sir, of course, we cannot say for sure kasi deportation would depend dun sa bawat batas ng kanya-kanyang bansa. Mm-hmm. So, kailangan natin pag-aralan pa yan and i-research pa yan kung pwede pang bumalik yung isang Pilipino doon. Just to give an example, for Filipinos, kapag halimbawa dito sa Philippines, may isang alien na pumasok and then afterwards na-deport. Mm-hmm. Kapag halimbawa yung deportation is because of a violation of law, usually, as a rule, binabar na yung re-entry niya sa Philippines subject to the discretion ng Commissioner on Immigration. Ayun, dahil ang pagpasok o paglabas sa isang bansa privilege lang na binibigay ng mga bansang ito, ng mga teritoryong ito, di ba, attorney? Yes, correct po. Ayun. Pero siguro, ang mas dapat na tanong siguro ganito, kung halimbawa may nagkaroon ng problema yung OFW doon at kailangan pauwiin dito, kailangan i-repatriate ika nga, paano ba ito? Sino bang sasagot nito? Yung mismong OFW, dapat bang siyang magdukot bulsa o merong paraan ang batas na ito ang gobyerno para tulungan silang makauwi? Well, under kasi dito sa batas na to, RA 8042 as amended, yung repatriation of an overseas worker, including yung mga personal belongings niya, is included dapat dun sa standard employment contract ng POEA. So, dapat ang sasagot nito para makauwi yung isang worker is the
recruitment agency plus yung foreign principal, kung sino yung foreign employer talaga. Ngayon, kung halimbawa technical talaga yung problem, it's not yung cause kung hindi yung mga rules or yung mga ahensya sa ibang bansa. Yung mga government agencies natin ang dapat tumulong para makabalik yung mga kababayan na natin nasa abroad. Mhm. So, katulad siguro nitong nangyayari ngayon, kung naghigpitan doon sa bansa na yon, nagkaroon ng COVID, gusto nilang umuwi dito, o may nabalitaan ako minsan, halimbawa merong kagulo. Itong government na natin ang nagsushoulder ng repatriation nila. Ganun ba, attorney? Well, yes, kasi hindi naman siya parang kumbaga extraordinary yung circumstance. Mhm. Pero as a rule talaga, dapat kasama sa contract na yung repatriation expenses would be shouldered by the foreign employer. Mhm. So, yung pondo na yon, ano ba yon? Binibigay na ba yon in advance? Yung ba mga agency, yung mga agency dito, yung mga binabayaran natin yung mga recruitment agency. So, may counterpart ba yung mga agency na yan sa pag-repatriate sa kanila? Sir, sorry, medyo choppy po. I was saying, halimbawa, di ba yung mga nagpapaalis na mga OFW, binabayad silang placement fee. So, meron din bang kinukuha ron para yung pondo ay magamit sa repatriation kung kinakailangan? Well, under dun sa batas na ito, hindi ganyan yung sistema. Kung hindi mismong yung batas yung nagbibigay ng pondo from yung national National budget. National coffers. Oo. So hindi yung kumbaga kung ano yung binabayad na placement ng mga workers, it doesn't really go to the repatriation. Hindi siya parang reserved para sa repatriation expenses nila if ever. Aha. Okay. Mali na yun, attorney. So, siguro just to para although overview lang itong ating pagtingin dahil medyo masalimuot to mga batas na ito. Ano yung mensahe nyo doon sa mga nanonood sa ating mga katribo na maaring nagkakaproblema sa kanilang employment sa ibang bansa or nagkakaproblema sa pag-alis dahil sa ilang mga bagay na maaaring nasasakop ng batas na ito? Ano pa yung dapat nilang gawin? Well, of course, due diligence muna. You have to make sure na yung recruiter mo has the valid license and authority from POEA. So, you can always check with the POEA kung may valid license or authority yung recruiter mo. Pangalawa din, of course, is yung make sure na talagang may yung opportunity is there. The opportunity is available and is there. So, ang ibig nyo sabihin, let me expound yun. Tell me kung tama ako. Halimbawa, ako ay mag-a-apply, siguro, pwede rin ako mag-email dun sa kumpanya para siguraduhin na itong ino-offer nga ba na ito ay open sa kanila. Ganun ba, attorney? Para masigurado ko na hindi ako darating doon, nasa iba ako dadalhin. Attorney? Well, sir, kasi kung halimbawa, yun nga po, yung batas na ito regulates yung overseas employment. So, kung halimbawa registered yung isang recruitment agency, isang managing agency with POEA, it's one of the assurances ng isang worker na yung kung ano yung prinamis sa kanya, yun yung makukuha niya. So, ang importante, checkin nila sa POEA kung may karampatang registration itong mga nagre-recruit sa kanila. Yes, correct. Yan ang isa sa mga safeguard na pwede nilang gawin para masigurado at least malaki ang chance na hindi ka basta ginogoyo ng mga nagre-recruit. Yes, of course. And also, parang check din with your lawyer. Check din with a lawyer with respect to din sa mga demands na hinihingi sa'yo ng isang recruitment agency. Pwede kasi silang may license, may authority sila, pero may mga ginagawa rin silang bawal under this law. Yes, oo, dahil alam naman natin marami na tayo ng mga naririnig na sad stories about overseas deployment. Kaya attorney, diyan ka lang sandali, magbabalik po tayo matapos ang ilang paalala. Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage.
Chris Masaya, pagsama-sama. Chris Masaya, pagsama-sama. Botomoto Halalan 2022, the Daily Tribune special coverage. We're back at Kalingang Katribu Legal Diaries at sa ating hashtag Tribunal segment, may natuklasan kami mga katribo ha. Tribune know that migrant workers' jobs are often physically difficult. They commonly work on farms, on construction sites, in mines, or in factories. Migrant workers also do domestic jobs such as childcare and cleaning. And regular labor laws often do not apply to migrant workers. Ayan, mga katribo, ang ating Tribune News segment. At bago natin pakawalan ang ating guest ngayong hapon, si Atty. De Leon. Attorney, baka may nais pa kayong mensahe na nais iwanan sa ating mga katribo na nakikinig sa atin ngayon. Pwede ba sila magpunta sa inyong opisina kung may problema sila sa kanilang pagpunta sa ibang bansa? Yes po. And well, hindi lang naman sa opisina namin. Pero as due diligence na rin, since as you know, kapag pagpupunta sa ibang bansa, malaking investment talaga ng money. So, important din talaga na in order lahat ng mga files na gagawin, mga documents, and making sure na may tamang authority yung recruiter na nag-a-assist sa inyo. And it's not just limited to our office. You should go to kung sino yung mga malapit na lawyers inyo to assist you, to ask for assistance with respect dito sa matter na ito. Ayan, well said, attorney. Before I say thank you, may I also greet you Merry Christmas in advance. Merry Christmas, Sir Roy. Ayan. Thank you for joining us today, Atty. De Leon. Thank you po. Mga sir. katribo, watch Kalingang Katribu Legal Diaries every Friday at 3:30 p.m. on Daily Tribune's official Facebook page and on Tribune Now on YouTube for the replay of the latest episode. Munting paalala mga katribo, 8 days na lang po, Pasko na. Muli, ako si Roy Pelovello. See you next Friday mga katribo. Magandang hapon.